Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome to my channel. Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan at malayo kayo sa sakit na kumakalat ngayon, yung coronavirus. Stay at home lang tayo mga ka-riders. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-riders ay tungkol sa ating mga helmet. Kung paano natin mawawala yung masamang amoy sa ating mga helmet, sa loob ng ating mga helmet. Diba yan ang kadalasan na problema natin mga riders, na yung helmet natin ay madaling bumaho dahil yan sa mga pawis natin. So yan ang isi-share ko sa inyo mga ka-riders kung paano natin masolusyonan yan. Pero bago ang lahat, sa mga bagong viewers sa channel ko, huwag niyong kalimutan muna mag-subscribe at click nyo na lang rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. So ito po ang helmet natin. So ang kadalasan natin, ang unang bumaho dito sa loob pag inamoy natin, tapos yan ang problema natin mga riders, di ba? Dahil yan sa pawis natin. So ang kadalasan yung ibang helmet pwede matanggal dito, tapos labahan. Ito pwede ito tanggalin. Tapos nalabahan ko na to isang beses, pero tayong mga riders parang nakakatamad gawin yan, di ba? Buti kung ganitong klaseng helmet matanggal ang sa loob. Yung ibang helmet na di na matanggal yung sa loob, paano natin masolusyonan or mahanapan ng paraan na mawala yung amoy sa loob? So yan ang kadalasan na problema talaga sa ating mga riders. So itong i-share ko sa inyo mga riders ay ang solusyon kung paano mawala yung masamang amoy sa loob ng helmet natin. So ito, sa mga walang alam pa dyan, ito ang solusyon. Govee Helmet Disinfecting Foam. So ang gagawin nito mga riders, i-spray lang to dito sa loob. Tapos mawala na yung amoy niya at bumango na to. Ang kagandahan nito mga riders ay quick cleaning, strong sterilization, easy deodorization, shining like new. Pwede rin ito papakintab sa helmet natin para palaging bago tingnan. Pero sa akin, hindi ko gaano ginagamit dito sa labas. Ang importante dito sa loob. Dahil madaling bumaho dito sa loob. Tapos nakakatamad na anay maglaba. So ganito lang yan pa sa paggamit mga riders. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan, kita ko. Ito ang pag nito. So yan, buksan. Tapos una, dito sa loob ang madalas na ginagamitan ko to, dahil dito sa loob, dahil as I said, gusto kong mawala yung mabahong amoy dito sa loob. So ang gagawin lang natin, ganito lang, spray. Spray mo lang. Ganyan. Ang kulay niya parang ano yan, bumubula. May mga parang mga bula. Spray mo lang dito. Yan. Tingnan mo, spray lang natin. Spray mo lang. Tapos kuha ka ng pampunas. Punasan nyo lang. Ganyan. Ganun lang. Yan. Nawala na yung amoy sa loob ng helmet ko. Mabango na siya. So
So ganito lang yan mga ka-riders, bili kayo nito. Kobe ang brand. Nabili ko to online sa Shopee. Hindi ko alam kung, or nakalimutan ko kung magkano to. Kalimutan to. So makikita nyo to sa online. Try natin dito sa taas. Ganito yan, yung kulay puti. Parang sabon na bumubula. Yan. Yan. Parang sabon na bumubula. Ito lang. Tapos punasan. Ganun. Yan yun ha. Yan o. Kumintab na. Kumintab na siya. Okay na yun. So nakita nyo mga ka-riders, kumintab na siya at sa loob mabango. So para maniwala kayo sa akin na totoo yung mga sinasabi ko, bili kayo ng ganito mga ka-riders. I can guarantee you mga ka-riders na solid ito at matagal naman ito mahubos dahil spray lang. Marami pang pangalawang beses ko pa to ginagamit dahil matagal rin bumaho yung helmet mo pag malagyan mo siya ng ganito, ng Kobe. So yan lang ang i-share ko sa inyo mga ka-riders, at ingat sa pagbiyahe. Sa ngayon walang alam ko tayong lahat walang makabiyahe ng malayo dahil ECQ ngayon. Siguro next month pwede na tayong makabiyahe ng malayo. So good luck na lang sa ating lahat mga ka-riders. God bless us all. Bye!